Guys, tapos na po yung trabaho namin. Malinis na yung bahay, no? Nagtatabas ako. Ito ang ginamit ko, itak. So, no. Ito po ang nilis ko dito. Ito. Ano to tawag nito? Nilagyan ko ng kawayan, tapos ako naggawa nito para matulungan ko din yung kaibigan ko. So, ito. Dito naman, nagtatabas ako, pagkatapos ko lang po. Yan, sugat yung kamay ko. So, ito. Yan po. Dito man sa likuran, may dito, plywood na kunti. Magpalipat po siya ng bahay. No? Ito naman, oh. Yan, ginawa ko din dito. No? So, medyo madumi yung katawan ko. Pinawisan din ako kunti. Okay lang, hindi marami. Mausok, sakit sa mata. Okay, kailangan matuto din kayo matulong ng kapwa-tao nyo. Kung maawa kayo sa kapwa-tao nyo. So kung anong kailangan ng isang tao na kaibigan, kailangan tulungan nyo. So nagpausok, no? Ng paapoy sa mga damo. So ito ang kaibigan ko, bye-bye. So salamat po sa YouTube channel. So bye-bye po, magandang hapon.